Okay dito. Ayan. Hello mga subscribers, muli si Modern Monkey 2. Dito po tayo sa Padilla Residence. Dito po sa Pangnakaki, Mexico, Pampanga. So nag-celebrate po ng birthday sila RC. Si RC po Padilla, birthday niya po this coming November 18. Ayan. So happy birthday to you RC Padilla. Siya po ay aking regular client ni Modern Monkey. Ano yung pangalan, di ba? Ano yung pangalan? Camille. Si Camille po. Sa iyo Camille, advance happy birthday to you. This November 19. This November 19. So magkasunod po sila ni RC, November 18, si Camille, November 19. So they celebrate also this advanced birthday with their family. Ayan. So sa inyong dalawa, happy birthday, RC and Camille. Ayan. Greeting by Modernong Monkey 2. Ayan. God bless you guys. So ngayon po, medyo titherapy natin si RC. Kasi yung kanyang kung paano nagkaroon ng, ayan. So nagkaroon po ng tinatawag na improper working o nagkaroon pinakang spasm sa mga ligaments niya kasi nga siya ay maraming ginawa to, ha? So guys, samahan niyo po kami yan. Nagpila ba tayo? So nagpila po kami. Bukas para 40 days po ng aking balik dyan sa may, sa may, ayan, yung father ni EJ, ayan. Happy 40 days sa iyo, yan. At sa iyong family, God bless you guys. Wala kayo doon. Wala, miss pa kasi dito. Ha? Shoutout ka muna. Hindi mo rin. Sige mo shoutout. Sasasaboy pa rin. Shoutout sa Padilla family. Salamat ka naman. Sino ba sponsor mo? Sponsor si Papa. Thank you kay Papa. Si sponsor na massage. Yung therapy. May ano daw ito, may bonus. Mamaya, after session. Oo, may bonus siya. Mahal ng Grab, oh. 710. Kotse. Yeah, 650. At least ba? Sana may kumuha eh. Wala. 710 na, oh. Vaccine. Wala din. Alam mo, wala. Yes ba? Spasm. Gawin mo to, ha? Hindi pa gawin to. Ano? Gawin mo to mga. Ay, lang kita ma-upload. Ano yan? Gugawa ka na. Diretso na. Hindi naman itong, ano ito Hindi lang. mo siya shorts niya, no? Videos niya. Oo, videos lang. Tsaka ito lang nga nung iwan na natin. Hindi naman yung bow. In-play ko natin. Basta dumaan, no? Minsan kasi hindi na nag-notif eh. Hindi. Kahit naka-notify ka, wala, hindi na notif. Dadaan lang. Natin yung like, tapos yung favorite. Hindi ko sisigaw ko dito ngayon eh. Left, right. RC, left, right ba yan? Left. Left lang. Ito, wala. So, okay yan. Okay, right mo. So, left lang. Na-enjoy ko pa yung first day. Second day kanina, wala eh. Iniga ako na lang. Nakakaya sa mga pinsan. Kaya sa atin yung boy. Ano sa atin? Baka kapingin ko gout eh. Hindi naman sana. Kaka-cholesterol. Kakakain. Nag-enjoy ka. Ano ba naman lutuso lang hapon? Binaga? Napagbaka? Doon. Doon? Yan. Kaya na lang, catering yun. Hindi, lutuso lang. Nasa cheering ka rin magpapinsan. Hindi ka sa mga gout, no? Gout. Sana di na lang. Ano na lang. Lamig. Ano naman malamig lang naman eh. Pwede rin kasi dapat kasi, di ba? Problema kasi yung aircon eh. Ayun yan, di ba? Tatangahan siya. Natutok yan sa paa ko. Centralize. Hindi, natutok yan sa paa ko. Sa kwarto ko. Mag-chase mo yung paa mo. Ano? Chase mo yung paa mo. Hindi. Right. Ulo ko dun eh. Pili ba ako? Ulo o paa? Na maano ng aircon. Kasi nakasay dyan. Lagyan nga ng cover yung paa mo. Kaya mo. Dapat makapal na media. Oo. Ganun ba lang? Pagkatulog ako. Oo. Isa kasi, pagod. Higa ka na lang. Tulog ka na lang.
Ito para si Michael Jackson to. Ano yun? Ano ba ito? Ano? Ah, si Papa? Jackson. Binigyan niya ni Pastor. Ay, regalo sa kanya. Oo. Ganda. Ba't gano'n? Ang hirap mag-book. Wala ito kasi. May na ito. Ganyan. Ay, Maxim. Wala. Ang available. Mel! Red! Jared! Pakuha mo yung cellphone ko, Kenny. Eh, dito, wag po pala yan. Yung swero ko. Yan, yun dyan, naswero yan. Sinabi na. Iskot ito. Okay lang. Ano? Yung cellphone ko, pakuha mo yung kamil. Mag-book ko eh. Aswero ko ba? Yan. Ano ba yun? Kailan pa? Last week. Tagal na pala. Yan, pero mabayanan. Doon, nag-i-DC na. Huwag kami yun eh. GC, okay na. Yan. Pero na ako umuwi sa kanya. 2 days. Masunod na. Mag-spray kayo. Upload siya. Pero hindi naman magkakaling. Ako kasi kami. Si Carla. Sa kanya siya. Pero saan mo? Saan na lang din Ano ko yun? Sabi sa Carla mo gamitin yung phone ko. Huwag mo lang doon. Ano gagawin ko? Ha? Ako pambok mo sila. Kaya tita, try mo. Grab na yan. Sabi natin 10 na ngayon. Doon sa labas ka. Check mo sa atin. Sabi sa atin Carla mo. Mas natin yung wala pa rin na. Ano pa mo na? Hindi mo ka. Ayun. Bakit tatapakan yan? Ah, tataba siya, hindi siya nakaupo. Hindi pwede na upo yan. Hindi, hindi na ulo. Ano, tatayo ka, no? Hindi, okay. Yeah, ikaw tatayo, no? Tatayo lang. Maganda tignan tayo. Dito, may problema sa mukha. Birthday massage to. Birthday massage, lagay ko. No? Yeah. Gano'n nakabook ngayon? Sa'yo, mamaya na. Madala nga yung mga gantong oras na massage. Masarap pa massage yung pag-uwi mo, tulog ka na. Si Papa, di siya nasasaktan pag ganyan. Frozen shoulder. Nasaktan din lang. Oh, Teka na. napa ka? Iyak talaga ako sa Papa dito pag tinamaan na. Hindi ka ba? So, kata natin to. Ano? Kata natin. So guys, ano? So, kata natin po ito. So, ito po yung aming, again, our birthday therapy ni RC. Sorry. Ni RC Padilla. So, again, happy birthday to you, RC Padilla. This coming November 18 and si Camille. This November 19. Yan, sila magkasawa. Sila magkapatid. Magkapatid po sila. Si RC Padilla, November 18. Birthday mo nanay ko ah. Ano ba, ito birthday ko? Happy birthday nga pala sa aking nanay in heaven, November 18. Ka-birthday pala ni RC na sa'yo, Nanay Leti. In heaven, happy birthday. Yan, guys, shout out sa lahat ng mga kapatid ko. Please, celebrate us. Si nanay birthday sa November 18 in heaven. 18 na. Ka-birthday ng nanay ko. Ka-birthday nanay also. Yan, in heaven. Yan, again.
And happy birthday. Again, RC Padilla, November 18, and Camille Padilla, November 19. Sila po ay magkapatid. And include ko yung aking mother in heaven, November 18. Happy birthday to you. God bless. Shoutout sa mga kapatid ko sa ng pamilya. Shoutout sa mga nangis ko sa ng pamilya. Shoutout sa lahat ng kamag-anak ko, mga subscriber ko, sa lahat po ng mga pasyente ko with their family. God bless po. Mabuhay po tayo. Please don't forget to like and share. Subscribe our YouTube channel. Modernong Mount Kevin 2. Ayan. Shoutout nga pala sa lahat ng Padilla. Padilla and clan, family. Including kay Parintong, ayan, sa kanyang pamilya. God bless, guys.